70. Oh. Saan ba? Okay. This is Mora Negra. Pahi. Saan? Oh, ito na. Oh, kuha rin kami. This is Mora. Ayaw? Ayaw mo. Ayan yun. Ito yun. Ay, Ito iba. ito prefer. Ito yung Ayan ni Pops ni. This is the- Parang syuktong. Ayan yung lasa ng Ayan. syuktong. Ayan na naman, syuktong. Bakit? Uminom ka ng Ubusin mo syuktong? ito. Chuchuktong. Sirwela negra. Up. Ayan. Masarap din. Pero mas masarap pa rin tong isa. Ay, This one is still the best. Ito, masarap din to. mabili.